What's up mga ka-spotlight? Nagbabalik po tayo dito sa Scott's Restaurant and Cafe dito po sa Malabeñas, Angeles City. At syempre kasama natin ang ating co-host na naman na hindi talaga nagpaawat. Sige, go! Hi! Manapaldo Cabalan, Danica Gino, a.k.a. KK. Oh, sige. For Syempre, Spotlight. makikita natin ang napakakisig, napakapogi at napakatangkad. Sige, magpakilala ka. Hi everyone, my name is Jose Carlos Paras po and syempre kabalan din ako from Mabalacat City. And Yes. I am your Mr. Model International Philippines 2025 and I am going to represent the Philippines this coming June sa Bogota, Colombia po. Please do support me. Ha? At saka bukod doon, alam ko, dati na rin siyang nag-represent ng Philippines sa Mr. Friendship International. 2023 po. Saan ka nag-compete? Sa Thailand po. Thailand. Sa Khon Kaen. Parang kumakaturo ka, parang kabilang Parang dyan kanto lang lang. yung Thailand, no? Anyway, sige, before we start, ayan na pala si Hazel. Si Ay, Ha- hindi. Ma'am hindi, Hazel. si April May. Ma'am April. Ano pa masasabi mo, Ma'am April? Wala. Si April May Regino. Okay? Sana kaya niyang tanggapin. Before we nila. start, kasi last episode nakita natin yung mga kinain natin. Ito naman, iba naman yung menu na sinerve sa atin ng Scots. Alam ko magko-compete ka sa June, pero sige na. Oh, wala Kumain tayong ka Kailangan na. magagawa. kumain. Parang masarap Bukas eh. ka na lang. Bukas na lang. Sige na, anong gusto mong unang kainin? Parang ang hirap mamili. Ikaw, anong gusto mong unang kainin dito? Feeling ko, ikaw, kaya anong gusto mo? Pinasa-pasa na pala. Hindi ako. Hindi, sige, anong gusto mo? Ipagkukuha ka ng tita mo. Feeling ko ito na lang. Ito. Ano to? Tag-isa-isa tayo, Oh, no? sige, tag-isa-isa Diba? tayo. Galing. Wala decision kaya. So, ito yung kay KK, saka yung basil. So, si Basil KK, daw pala nag-diet kasi sa'yo. siya, guys. Sa diet ako. Basil lang yung kay KK. Kay ito na. Diet Hindi gusto pala. ko yun. Lemon. Ito. Meron silang, ano kasi Oh, to, yun. Bryce? Ano yung ano natin? Meatball o cheese? Parang ano Cheese siya. ball? Malaki siyang, Bilog. feeling ko may cheese sa loob to. Okay, where's your plate? Here. Yan. Okay, let's try. Yan. Ang sarap. Ay, So, thank you, gusto Mom. kong malaman while we're eating, ano ba ang nickname ni... Kasi ang haba ng ano niya eh, Jose Carlos Paras. Parang tunog director, di ba? Oo nga eh. Pero most of my friends, they call me Jay. Most of my coworkers, Jose. Most of my closest friends are JC. You can call me anything. You can call me Pogi. You can call me handsome. Kung ikaw, diba? Jay, ang magtatanungin, anong itatawag mo sa kanya? Siguro, hindi pwede. Tawagin ko na lang siyang Mare. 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 Mare Bells. Mare. Play safe. Oo, play safe pa. Sige, tikman mo muna. Tikman natin. Anong tawag dito? Dapat sabihin mo, Mare, tikman mo muna. Mare, tikman mo muna. Ay, meron siyang Ah, ano sa rice. loob. Ay, may rice. Nice. Sige, okay lang. Mag-rice tayo. Meron siyang... Paano siya babasahin? Arancini balls. Arancini. Chef, ang hirap naman ng menu. Okay, parang Di ba? tikman natin guys. First bite. Ay, Sarap. parang OA na tayo dun. Sarap. The best. Meron siyang rice sa loob tsaka meat. Mm. Ang gawin ba? Sana malunok ko. Mm-mm. Anyway, paano ka nag-start sumali sa pageantry? Kasi na-meet ko sa first time dun sa pageant na sinalihan niya parang 2 years ago, no? Mm-mm. Tapos, dun kami nagkausap. Pero ngayon na kami nagkita ulit dito sa Spotlight. Paano ka napasok sa pageantry? Ayun, nag-start ako year 2019 sa school. Tapos after nun, yun, nag-start ako ng mga pageant dito sa may Pampanga. Yun, kumo-contest kami with my friends, with Brian, Yasmin. Ayun, then after, medyo nagkaroon ng conflict sa amin ng manager ko. So, may gusto kong patunayan, nag-national ako. Sumali ako ng Man of the Philippines year 2022. I represented Pampanga. So yun, luckily, naging first runner-up tayo, Man of the Philippines Ambassador. Then after nun, nag-focus ako sa content creating. So yun, ngayon content creator din ako. So after nun, for the whole 3 years, nag-content. Then after, I decided to join Mr. International Philippines. Ayun, swerte tayo ulit.
nanalo tayo ulit as Mr. Model International Philippines, Philippines. 2025. Which will happen or This take June. place this June. Yes. So we are very excited kasi Oo nga, ako another din eh. Kabalen Pride ang mag-represent ng ating bansa. Yes. At makikita natin sa social media, sa TikTok, sa Instagram, sa Facebook, laman din siya. Kasi ang ganda ng katawan. Ay, Oo, ganun. tama ka dyan. Parang ang Hindi lang payat siya, ko lang maganda ang katawan, maganda din yung boses niya. Ay. Napanood ko. Puro Bigyan mo katawan naman at kami ng sample. Sample! parang katawan at boses lang, parang sa mukha wala tayo. Hindi. Hindi, Uwi na mamaya nga yun. ako. Isa-isahin Ito, muna natin. Sige, salamat Yes April po. May Regino. Okay. Thank you. Go, sample. Gusto niyo bang marinig yung sample niya? Yes, sample, sample. Sige, kumanta ka siguro ng ABC. Ayun. Ikaw, syempre, bahala Ano ba yung ka. piyesa mo sa Oh, karaoke? Ayun, parang di yata ako Muffler nag-video ba, o? pa eh, no? Kahit ano. Sige. Ano ba yung mga kinakanta ko? Marami tayong oras dito. Oo nga, no? Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. Kanti lang daw. Pwede na yun. Kinilig ka naman, sampalin ko. Ay, ganun yun. Okay, ngayon, sa lahat, gusto bang makita ang magandang physique Ba yan? Parang wala tayong abs, no? ni Jose Taba-taba Carlos Paras? Ikaw gusto bang makita yung maganda Syempre niyang... naman. Diyos Parang ko, makikita kaya nga ako ba, nandito makita ba eh. yan? Ano, mabilis lang Mabilis. siguro. Ayan na, Tatayo, guys! tatayo ako. Ipapakita na ng abs! Tatayo? Wait lang, hindi Tatayo, pa ako tatayo! ready. Tatayo! Wait lang! Oo, eh, parang wala akong abs eh. Meron. Meron, dalawa. Hindi ko makita. Ayan, nakita nyo. Since nakita nyo na yung abs ni JC, si KK naman. Ayun. K! Ano? Ayun, Kay. Go! Hindi na, kumakain tayo. Ay, Baka hindi magkaumayan na. pa Oo tayo nga. dito. Hindi. Pero how do you maintain yung, kumbaga, healthy, yung magandang physique? Kasi mahirap yan, lalo na Kapampangan, ang daming Oo food nga. dito eh. Lalo na sa Scots, ang sarap ng food. Yes, oo nga. We are from culinary capital of the Philippines, no? Amen. Tapos mahilig pa ako magluto. Ayun. Ah, nagluto Syempre, ka rin? Oo, ako nagluto lahat nito actually. Eh. Very husband material. May side Ano? comment. Oh! Perfect. parang walang taong perfect pero para sa'yo perfect pala. Ah! Nice. Iba yung usapan. Tatagsakan kita. Bata ka pa. Ayun. Ayun, syempre, pag nasa poder ka pa ni mama mo, medyo mahirap diet. Syempre, kung ganun ang nangyayari, ayun, mag-intense cardio na lang tayo. I do, basketball. Sasabi siyang cardio Tapos habang kumukuha ko nag-workout. ng kakain. Tapos, yun, nag-run din every morning. Tapos hapon, yun nga, basketball. Tapos, ayun, student-athlete din po ako. Kaya, ayun, pag talagang katawan, kaya need talaga ng sugar like rice. Yan. Saan ka nag-run? Sasabayan Diyan- kita. Nag-run? Saan ka Sa- nag-run? Sa social media po. Ay, run pala yun. Mali. Nag-run po ako sa amin lang kasi may malaking space sa may okay. Severa. Lot only po. Invite mo kami ni JM. Minsan Sige available po. naman kami. You are Dinadaan mo pa talaga invited. sa akin. Ikaw lang talagang gustong sumama sa kanya. Oo nga, no. Wala mo kami masyadong ginagawa. Meron naman. Nagandahan ka ba sa kanya? Oo naman, no. Diba? Kabalen. Galing niya magbiro, di ba? Ay, parang hindi. Parang galing sa puso. Oo, Alam, galing sa puso niya. Minggit ka lang. alam niyo ba Nagandahan guys, sa yung akin. mga tao dito sa Pampanga is magaganda at gwapo, di ba? Nakikita niyo naman. Kala mo Face naman. card yung mga yan. Ayun. Hindi kami nagsalita. Sabi ko lang. Parang ayaw nila Naniwala ka ba? maniwala. Pero, nag-start ka dun sa content creation. Parang Yes. sumikat ka din sa social media, ganyan. Ano yung masasabi mo na bukod dun sa pageantry, nakikilala ka din nila or na-appreciate nila yung kumbaga, kasi kumakanta ka din sa Socmed, ganyan, nakikita nila, na bukod doon sa pinapakita mo sa stage, doon sa social media, nagugustuhan ka din ng mga followers or yung mga tao, yung mga netizens natin. Yes. Ayun, ginagawa ko lang yung daily life ko kung paano ko ginagawa yung for a day. Syempre, I'm just being myself. Syempre, yun, parang dun ko nakuha yung kirot sa puso ng mga mga followers natin. Kaya, 'di ba? Parang mas okay kasi yung ipakita mo yung sarili mo kaysa nagpapanggap ka, 'di ba? Tapos Diba? pag nakita ka nila, ay Hindi hirap talaga na. maganda yung mga nagpapanggap lang. Kaya wag na kayo Ayun. magpanggap. Sino ba yung mga nagpapanggap dyan? Sige nga, pangalanan mo. Pero ako kasi, personally, nakikita ko na ano kasing height mo?
5'5"? Hindi ka 5'5 talaga. 6'1", 6'1". So ano ba, kasi nagpa-play ka ng basketball, Apo. ganyan. Meron bang mga bagay na nahihirapan ka kasi matangkad ka? Oo, sa mga sizing, lalo na sa mga online. Ang hirap kumuha ng pants. Pero sa upper, okay lang. Pero sa pants talaga, Mahaba medyo kasi yung legs mo, yung bias mo. model type, sabi nga nila. Diba? So sa lahat ng mga gustong na kailangan ng model. Yes, andito lang po ako. Pero nung una, Laging naisip ganun. mo ba na magiging parang content creator? Oo, ka? kasi more on pageantry ka Oo. eh. Ano kasi, once na, before kasi, nung bata ako, nangangarap lang ako. Tapos, yung nakamit ko yung isa kong pangarap, parang feeling ko, every time na mangangarap ako, is makakamit ko. So yun, nangarap lang ako as a model, yun, naging model. Nangarap din ako as content creator, naging content creator, no, di ba? Tapos in the future, malay nyo, maging artista tayo, maging flight attendant, di ba? Pwede. Kasi kanina napag-uusapan namin, para siyang Zanjo Marudo, pero ano sabi mo kasi? Gardo Versosa na younger version. Pero may di ba? hawig talaga, lalo na sa side view. See? Naka-heels Gardo. nga ako ngayon, no? Ay, Sa'yo nga yung very sa'yo, Gardo yung talaga. mga ginagalaw niya. Hindi si Kylie parang ikaw din, side ka. Parang Oh. Gardo din eh. Ay, parang Ikaw, side ka. Ay, parang Cardo. Badalis. Ay. 3 linggo na lang Yummy! yan. Sumuko ka na! Sumuko na. Hindi mo kami masisisi. Pero ngayon, ano yung mga pinagkakaabalahan mo pa? Nagmo-model ka na ba ngayon? Like, you go outside. Yung modeling ba, yung, di ba merong yung picture-picture? Yes, yes. Merong ramp model? Yes, ganon. meron. Meron nga po ako yun, mga darating, judging, usually judging, medyo malakas tayo, modeling, ayun. Tapos this coming, magta-try tayo sa bench, sa mga different Yes! brands, di ba? Wow. Ayun, sana makuha tayo, di ba? Sana tulungan niyo po ako sa mga connection niyo. Anong bahala dyan? Sa pagdadasal, Thank you. May Pagdadasal natin nag-ano yun. na, may nagmamay na doon. Ayun, Manager. ayun, no? RM na pala Nabanggit siya niya agad. yung Go-See kasi tawag doon, di ba? Go-See. Yes, Go-See. Na Casting. naka-underwear. Nung first time mong lumabas in public na naka-underwear, syempre nasa stage ka, di ba? Yes. Hindi ka ba like na awkward or whatnot? Ano to very, anong tawag doon? Ang haba ng... very casual question. Hindi ka ba na awkward kasi si KK sanay yan eh. Nung una, sa may- office, nakapanty lang yan. Ay, ganun? Siyempre, di ba? Kailangan pag malaking sariling atin. Ayun, nung una, medyo nako-conscious ako kasi baka sabihin nila, ganito pala yung katawan niya, ganyan. Well, yun nga, nag-workout ako para di na masyado mahiya. And then, after ko mag-workout, parang lalabas na lang ako, naka-underwear, okay na sa akin. Parang, ayun, Hindi ka na normal na nahihiya lang. ngayon. Hindi na, kahit ngayon na. Gusto naman. Joke lang. KK, contain yourself. Ayo, sorry. Sa lahat po ng mga boss namin sa CLTV, ako na po ang Patay tayo humihingi ng nito. pasensya sa ugali ni Danica Gino ngayong araw na ito. Para mababawasan kayo ng host ngayon. no? Mapapawasan tayo. KK, I will miss you kung saan ka mapapadpad right after this interview. Kung saang TV station or anong trabahong papasukin mo, magiging masaya ako para sa'yo. At least, di ba, may nakita ako. Bago. Ayun! Pero, ano ba yung may fulfillment kasi? May na-interview na ako before na parang fulfilling para sa kanila na makita nila yung pinaghirapan nilang workout, ganyan. Kasi hindi naman kailangan magpapasexy ka lang pag naka-underwear ka. Oo nga. Parang it's Uy, naubos yung parang, English. ano ba yun? Sige, ituloy mo nga yung sinasabi ko. Ayun. Di ko matapos kasi di naman ako nag-underwear sa labas. Parang, ako na magtutuloy. What he said na lang. Nawala din naman. Hindi, parang, Kasi naman for eh, you ba, kung ano-ano you yung wanted to offer. be an inspiration for Ah, yes. everyone. Kasi ikaw kung ano-ano Ano yung ba yan offer eh? mo, yan tuloy nawala kami. Oo nga. Nawala sa focus si KK. Ay, ganun. Kaya Sorry nga, po. Diyos ko. Uwi na nga ako. Sige, wait muna tayo. Ang sarap na pagkain sa Scott's, Oo nga, ang no? sarap. Sarap. Ay, ano yung may drink ka? It's, Oo. cucumber lemonade. Lemonade. Yes, Sarap, healthy. no? Parang favorite is may Di mo straw talaga siya. Ako tinry. wala akong straw, no? Sige, Ay, tignan yung natin. straw. Yung straw. Actually, yung straw na yan, yung straw ni KK na ginamit palitan. niya. Di ba to halo-halo? Ninakaw mo Kinukutsara? yung straw. Ay, gusto mo Princess yung May, lamin? Ate Princess May, o kaya si Ate April Marie, pengi daw po ng Oo, straw pahingi dito. Hindi nga pwede po. naman ganunin lang. Ay, ganun yun? Hindi, I mean, sige.
For you ba, Yes. inspiring ba sa ipakita mo na, hey, you can be fit and healthy like me, parang ganon? Oo naman kasi a lot of people are asking me, lalo na about sa physique. Medyo nahihiya daw sila, di nila alam kung paano mag-start, di nila alam kung sinong tatanungan. So yun, ayun, very nice yung page ko kasi na-encounter ko yung mga taong ganun. Kasi nag-a-ask sila about sa akin sa ano. So yun, binibigyan ko naman silang advice para, ayun, para mapaganda yung kanilang physique. So ginagawa mo Para yung maging content? confident sila. Ayan Hindi na naman yung sa straw. content, pero ano parang integrity sabi niya. So parang feeling ko bukas mag-underwear na. Ay, ganun. Hindi, joke lang. Hindi po pwede. Apa. Siguro bukas nangingin na rin akong advice sa kanya. Magbibrip ka daw. din. Magbibrip ka din. Hindi, Ako, mag-ingat ka dyan, ha? I-try mo muna yung baby back ribs, saka wow. yung pork steak. Ano sa Tagalog ng baby back ribs? nga. Batang likod. Batang leg. Baby mo daw. Ay. Ay, pinawisan ako dito. Oo nga, ang Sige, init try muna bigla, natin. no? I-try mo yung Try nga. sa iyan. Sa Yung akin baby lahat back to? ribs, oo. Parang Bukas ka na lang mag-diet ang ulit. dami nito, boss. Ako kasi ito talaga yung fries talaga yung gusto ko. Kaya Talaga? kanino ko pa na to eh. Saan gawa ang fries? Sa potato. Potato. Tama, di ba? Kala ko sa kamote. Hindi, iba yun. Ay, ba yun? Iba yun, kamote Q yun. Kamote Q. Sige. Ayun, tikman natin. Nakikita ko siya, super humble siya. Yung hindi niya alam na pogi siya. Ay, ganun. Yun yung mga, Parang ikaw, di mo alam na pogi ka. hindi mo alam na maganda ako. Maganda siya, maganda. Maganda ako talaga. Tapos, hindi, ito na naman tayo. Ayun na, Oo. nandun na tayo sa ano eh. Oh, yun yung mga lalaki. Ako din, nabibilib ako sa mga lalaking gano'n na hindi masyadong pinapakita na, "Ay, ako gwapo ako, dapat tignan mo ganun ako. ba yun? I-idolize mo ako kasi gwapo ako." Siya, parang hindi niya alam na gwapo siya, pero gwapo siya. Pero nung nakita Thank mo you siya po. kanina, ano naging reaction mo? Nung nakita ko siya kanina, ay sabi ko, ang gwapo naman nito. Paano yung, Parang paano hindi yun, naman paano ako yun? masyadong nag-ano. Ay, ganun. Charis lang. O hindi, nagwapuan ako sa kanya, promise. So. Pero ikaw ba, Ang yung mga tangkad pa niya. yung mga ganitong tipong lalaki, tall, dark, and handsome Ay, ba yung ganun. mga gusto mo? Oo, pero Wait lang. merong isa Baka pang pa sinabi ano. namin tall, dark, yung dark, baka ibasya pa kami sampaling ko Oo nga. kayo. Meron pang isa. Kasi gusto ko nga, di ba, yung parang medyo matured. Oo. So, tall, dark, handsome, and matured. May MTDM. Pero ano siya, 22 years old. 22 bata pa pa lang siya. po ako. Ikaw kasi 46 ka na eh. 46? Pero hindi halata, di ba? Hindi. Mukha siyang Stem ano. cell kasi siya eh. Mukha siyang 17 years old. Thank you so 15 years old, di ba? Of course. Parang may ano, may ayaw maniwala. Alam naman namin binobola mo lang kami, pero papaniwala ko. Uy, totoo yun. Pero ah. this June kasi magko-compete siya internationally. Yes. Ano yung mga preparations na ginagawa mo ngayon? Kasi iba kasi yung preparation mo for go-sees, Yes. for modeling. Ito kasi pageant, ang tagal neto eh. Sa pageant kasi hindi lang 2 araw, 3 araw. Yes. Minsan umaabot na 1 buwan yung competition. Minsan 1 year pa, mahirap. Ayun, di naman tayo kagalingan sa Q&A, pero nagbabaon tayo. Pero thankful Ako ako bahala kay... sa'yo sa Q&A. Yes, kila Tito Perry yan, yung mga yan. The best mentor Perry yung Pangan? mga yan. Gamboa, Okay, mali. kala ko Tito Perry Pangan ng RW. Ayun. Okay. Kala ka yan. Yan yung preparations ko. Lucky me kasi nakakarinig ako ng puro lucky me. Nakakarinig ako sa sa mga pag nagja-judge ako, nakakarinig ako ng question and answer. So nakakuha ako ng idea, sinusulat ko tapos ibabalik ko sa kanya para may notes sila. Eto, ano ang pinakamahirap na tanong na naitanong na sa'yo? Sige. What is your secret? Wala akong secret. Paano ko sasagutin? What is your yan? secret? Yun ang tanong. Oo. O sige, para malaman mo kung paano sagutin. KK, candidate number 1. Mutsaning Sapang Bato, Matulid, Ay. Malabanyas, Angeles City. Yes, full address Here's pala. your question. Yes. Thank you for that. Wala pa question. Here's your question. Ulitin Sige, mo. itanong mo sa kanya. Yes. If you will be given a chance to answer this question, why are you answering it? Then why? Ay, hindi. Iba pala, no? Iba yung what is your your secret? Ladies and gentlemen, Wow. Hosting pala. first of all, thank you so much for that wonderful question. Question. Siyempre, that mais lang, di ba? Okay. Ganun, paano yun ng judge? Kasi, ito yung nag-question, sabi. Ganun. Yun, bigyan ko yung tips, Yun, ganun yun. Kapag nagpaliwanag.
Ilusot mo yan. Kapag kayo po ay tinatanong, dapat meron kayong isang bagay na gagawin para mas tumatak kayo. So, para sa akin yon. Question, keep it up. Sagot! What is Yun your lang wala yun. ka pa Thank you for sagot. the wonderful question. Keep it up. Keep it up yung secret. Tanong mo sa akin. Tanong mo sa niya. Yes, Sir JM, thank you for answering. Good night. Ay, iba Wala tuloy. pa! What is your secret, Sir JM? Thank you for that wonderful question. Wow. Ganda ng intro. Wag na. Introduction pa lang eh. Huwag mo ibabato. Thank you for that ecstatic question. What was static? Well, secret for me is... Secret formula. Thank you. Because it's a secret. Ang hirap, di ba? Sabi sa'yo Hirap eh. nga, ang hirap. Kasi number one, paano kung yung secret mo, ayaw mo naman talaga ibunyag. Oo nga. Lalo na kung yung secret mo, meron kang illegal na business. O, O kaya patay. may puni ka sa singit. Uy, grabe naman sa buni. Dapat mo sasabihin Hindi, yun. sige. Minsan may mga Ah, tanong yes. din Ako na kasi mahirap magaling na eh. siya sa ramp eh. Ay, ganun. I-practice natin siya ng Q&A. sige. Since tayo ay magaling tayo Q&A, Patay. mentors, ganyan. Kami po ay talagang kahit anong question na ibabato, sasagutin po namin yan. Dahil Oo dati po naman. kaming nasa news ng CLTV 36. Sige, KK. Mauna muna kitang... panoorin mo muna kung paano Sige, sagutin sige. yung question. No? Bakit kasi kasali Sige. ako? Ito yung mag-post ka muna. Paano yung post ng beauty queen? Ayan. Parang nanay yan. Napakaganda. Okay. First question. Miss KK. By the way, how are you? I'm feeling good right now. Right now. How about you? Binalik sa I'm good. But how about you? Okay. First question. Hindi pala ako ready sa question. What is your biggest mistake? Pass. Ikaw ang tanong. Yes. Kung may makikita kang bulag, ano favorite color mo? Red. Red. Paano mo i-explain sa Explain. kanya ang red? Yes. Ang hirap, di ba? Huwag ka magpahiya kasi tinuturuan Oo nga. natin siya. Red. Red. Okay. Ladies and gentlemen, once again, thank you for that one. Yes. Staple na yung ano niya, okay? Call a friend? If I'm going to explain If I'm going to. the color red to a blind person, Yes. I'm going to say that the red is very beautiful. And I thank you. Wow! Oy, palakpakan nyo naman! Good answer. Good answer. Good answer. Family feud na to eh. Good answer. So, ganito. Good answer. Bago ka sumagot, kali Yes, muna. sige. Okay? Sa'yo, Makinig ka, tsaka manood sige. ka. sa'yo naman. Kung ang boyfriend mo ay pipe, Iba pala yung question ko. Naganda na ako. Sige, go. kung ang boyfriend mo ay deaf, deaf person, paano mo ipaparinig sa kanya ang ginawa mong kanta para sa kanya? Ang hirap naman nito. Kasi Ipaparinig hindi ah. pwedeng gawin. Well, since, okay, ladies and gentlemen, thank you for that wonderful Ayusin mo question. yan, baka mag-last day tayo. Okay, last day nyo siguro We to. know that we call them youth people. Right? Yes. Ano ba yun? Ano pa sabi niya kasi? Deaf. Hindi makakadinig. Deaf Yes. pala. Deaf Deaf. pala. Hindi, minsan kasi pag deaf, mute din eh, di ba? O sige, tama na. Go. Okay. So, I'll let my partner know or hear. Do you need an interpreter? I think, Sign language. sign language. Alright. Pinakita Pero na hindi yun niya eh. narinig. Pinakita mo yun eh. Well, for me kasi, it doesn't matter how you compose the song. It doesn't matter Yes. how you chose the lyrics of the song. It's how you let them feel. Nice answer. For me kasi,
Ipalitan mo yung tanong Oo mo. nga, Palagi yung- na lang mahirap yung mga ano namang natin. question to eh. Di ba ngayon natin Oo nakikita, nga. di madali yung pagpapageant. Okay. So, pag sumalit siguro tayo sa pageant, KK, di Oo. tayo pasok. Screening pala. Screening pa lang, isasara na nila. Hindi, sige, ikaw naman. Sige, I'll give you a question. Sige. Tapos, hihimayin natin. Ang hirap naman. Okay. So, candidate number 3, Yes, here's thank your you for that question. Oh, Wala My pa. answer is, wala. how are you feeling today? I'm feeling good. Thank you. That's my question. Are you ready to not win the crown? Tama ba yung English ko? Are you ready to not win the crown tonight? Syempre, God has His own plan. So, if it's not my time, then go. Go home. Tatanggapin ko na lang siya kasi God's plan yun. Baka may much better pa na plan siya para sa akin, may mas better pa na opportunity para dito, di ba? So, God's plan. Thank Amen. you, Lord. Amen to that. Amen, Lord! Paano you, Lord. natin Napatagalog ako dodog-showin eh. yun? Ginamit si Lord. May limitation kasi English ko, 20 lang yung English ko At kasi. least ikaw 20, siya nga 4 lang. 4 lang. Nagamit ko na lahat. Pag Ayun. I love you so, di niya natatapos. So, wala nang match, no? Pero for me kasi, maganda na yung sagot mo. Yes. Di ba? So parang kami yata ituturuan mo sa kuya. Ay, ganun? Hindi. KK, eto, pakita mo yung... Ipakita na yan. Ano, hirap na hirap ako sa pag-host na Are to. you ready to not win the crown tonight? Yes, of course. But But, I go here to win the crown. So why not, right? Thank you. pinaglaban talaga eh. Pinaglaban eh. So ang ending, tinanong din yung judge, Oo, why not? Pinaglaban niya eh. Why not? I'm so tired. Ibato mo sa akin. How about you, JM? Are you ready not to win this crown tonight? Excuse me, I spent a lot of money. Oh my And God. then I trained so much. Oh, And yes. then, and then I'm not gonna win. This pageant is rigged. Oh my God, rigged. rigged. Super irate na. Yes. Yung- Irate. Irate Galit, siya. galit agad din, Galit no? talaga siya. Sige nga, anong meaning ng rigged? Rigged. Kapag wala ka sa gitna, nasa rigged ka. Ay, ganun. Mali! Ano? Yung rigged, yung sinasabi ng frog. Rigged, Rigged, rigged. ah! Ah! Joker. Oh, Alam niyo yung i-punchline mo rigged? yun. Oo, ano yung rigged? Hindi ko alam eh. Kaya tinanong ko sa inyo eh. At least, dinong show talaga natin. Ano ba yan? Sir Ang hirap Carlos ng para- mga tanungan nyo dito. Pero, for me, very sincere yung answer mo kanina. yes. Kung ako yung judge, panalo ka na kasi ito yung Talaga? kalaban mo eh. Panalo ka sa puso namin. Pero ngayon, meron ka bang mga, kumbaga, may tawag ka ba sa mga fans mo ngayon? Mga tol, mga chong, mga pre. Tol, chong. Iba-iba. Ayaw mo yung mga fans, matawagin natin mga maparas. Mga maparas. Parang di nila naiintindihan. Ayaw nila. Eh, yung iba Tagalog eh. sila eh. Mga maparas. Maparas. Maang-ang. Maang-ang. Mga maang-ang. Yun na lang. Oo nga, no. Hindi kasi for me, mahalaga yung support system. Oo Hindi naman. lang sa pageantry, kundi dun Yes. sa social media. Kasi, nakaka-boost din ng energy. Yes. Di ba? May community ka. So, paano pinapahalagahan yung suporta sa'yo ng mga fans mo? Ayun, I always say thank you to them kasi without them, hindi ko mabibuild yung page ko ng ganun, hindi ko mabibuild yung confidence ko na ganito kasi sometimes when I'm going down, they are helping me to get up. Like, binibigyan nila ng advice. Yun. Kaya thank you so much sa inyo lahat mga tol. Uuwi na po ako. Good night. Kasi, sobrang layo na ng journey na napagdaanan mo Yes. sa edad na 22 years 22, old. no? Bata. Grabe, ano ba ginagawa mo nung 22 years old ka? College? Oo, nag-aaral ako nun. Ha? Ako graduate na ako. Graduate 22? Ay, mali. Parang wala kayo totoo doon? Ah, wala kami nun. Wala. Ano ang ginagawa? Ako alam ko, 22 years old. Call center. Nag-ano ako, nag-job hopping. Kasi hindi ko alam kung ano yung gusto kong gawin eh. Ayun. 'Di ba? Siya kasi nakakatuwa na alam mo na agad yung Ganun gusto ba? mo. Pero ngayon, yan na yung gusto mo talagang work. Di ko din sure. Ay, di pa sure. Well, 5 years na ako sa CLTV. Wow. Uy! 5 years na ako sa CLTV and I can definitely say na masaya ako. Yes, pagod. Pagod, alam mo yan.
And malaki yung naitutulong sa atin ng trabahong ito. Yes. Dahil bukod dun sa, ako wala akong pakialam dun so nakikilala ka or whatnot. Nandito ako kasi may mga libreng pagkain dito. Ayun. Hindi, ikaw. Kasi fresh grad. Hindi pa, Di pa? undergrad. Okay, undergrad. Graduating. Graduating. Yes. Anong course mo muna? Tourism po. Tourism. Buhay. Anong course mo? Development Communication. Wow! Ikaw? Ako, Bachelor of Arts and Communication. Oh, ang bibigat namang Hindi naman. Ano na yung mga napuntahan mong lugar dito sa Pilipinas? Pilipinas, Pampanga, Oh, ano pa? and Bulacan, Manila, marami na rin. At ano yung pinaka nagustuhan mo? 1, 2. Pampanga, syempre. Siyempre, Pampanga. Kasi Hometown natin. kahit landlocked, wow, landlocked. Oo. Kasi sabi kasi ng Department of Tourism Region 3 High Director Dinos, ang haba nun ah. ang ano kasi Pampanga or yes, Pampanga yung Yes. province natin, landlocked kasi siya. So wala tayong mga beach. Beach maayos yung pagka-pronounce ko. Beach. Maayos. Wala tayong mga, kumbaga yung mga tourist destinations, hindi katulad Yes. ng Baguio, na meron silang Mines View. Yes. Hindi katulad ng Batangas na meron mga beach. Hindi katulad ng Zambales na meron silang mga, yung sa Pinatubo, ganyan. Yes. Tayo wala. Pero we do have something to be proud of. Like Yes. for example, yung culinary heritage natin. Many people outside the province go here para matry yung mga heirloom dishes, yung mga pagkain na masasarap at dito Yes. lang nila matitikman. Lalo na yun dito sa may sa Kopong-kopong. Scott's Scott's, Family Scott's, mali. Restaurant and Cafe. Kaya kayo, kung lahat po ng mga nasa outside ng Pampanga, kung bibisita kayo dito sa may probinsya namin, I can highly suggest na you visit this restaurant kasi bukod doon sa mga comfort food na kain nyo or yung pwede nyong kainin dito, marami pa silang ino-offer na mga dishes na pwede nyong i-try. So speaking of try, i-try mo Oo yung nga, ano. di pa natin na-try. Pesto, di Di ba? ko pa Ang naman galing ko na-try mag- itong baby back Oh, ribs. go, you try it. Pag kinain ko ba ito, mapapakanta ko nung kanta ni Justin Bieber. Baby back ribs. Oh. Singer? Pasok! Paglaki nito, singer to. Wala, malaki na ako. Nagpapalit nga ako eh. Tapos, Kate, patry din natin yung Sarap, Hawaiian very juicy. pizza. Sige. Ipag-servisyo mo muna yung inaanak mo. Ayun, inaanak pala. Tignan ko lang kung meron ka pang ma-feel sa kanya. Inaanak mo to. Yung chicken pesto, ito din. Tikman natin doon chicken. Mamaya na tayo mag-carbs pag nasa likod na tayo ng camera. Okay, pagsilbihan mo yung pamangkin mo. Sarap. Bigyan mo siya ng pizza. Pizza. Ako masarap to. Gusto ko to. Thank you po. So this is actually good. Wow. Ay, ganun. Uy, ang tagal ko nag-process pa ako. Sir, ano to? Ito kasi, itong Scott's. Maganda yung location niya. Sarap. Nasa harap niya, gym. Oo. Parang ng Yung asal. habang kumakain kami dito, naiingit sila. Maganda yung location nila dito, malawang yung parking. Tapos napaka-friendly na mga staff nila. Yes, very, ano sila, no? Ikaw ba, Accommodating, no? single or hindi? Hindi po. Ikaw, single or hindi? Hindi din. Ay, Hindi siya ganun. single eh. Pero kung nagsabi niya single, Sino pong din ako. jowa nyo? Si Sir Jian? Hindi, oy. Ikaw pa rin pa. Tita ko yan eh. Ah, tita. Sorry. Kapatid siya ng mama ko. Na ano, Ay, ganun? namali ka ng turo. Hindi. Pero ikaw, kung makikipag-date ka, dadali mo ba sila dito sa may Scott's? Oo. Oo naman, kasi super sarap. Tapos affordable pa. Hindi sila ganun ka-pricey. Gusto mo ba makipag-date dito? Oo naman, kasi napaka ng place. Oh, All expenses makita niyo paid naman. daw. Oo, pero ikaw ang magbabayad. Hindi na. Ah, okay Pero lang. nagandahan ka ba sa kanya? man. Maganda naman talaga yan, Who out natural. of 10, she broke my skill. 11 siya. Oh, Kasi Ayun. You broke kasi, you broke his you broke my screen. Sabi Nasira, Anyway. no? Ano yung pinaka-favorite mo? Ako, gusto ko talaga yung fries. Forever talaga yung fries, tsaka ito. Tapos yung tofu, wala eh. Ako itong baby back ribs kasi super tasty niya. Tapos ang lambot. Tapos sarap ng Diba? sauce. Grabe. Kaya try nga natin yung pizza. Please, bago ka umuya. Kuha ka na din ng sayo. Kuya, kuha ka na din ng sayo. Na-try mo na yung Hawaiian. Yes, na-try ko ng sarap. Lambot. Uy, iba yung dough nila. Ibang kulay, no? Hindi siya white.
Yun, ho, dapat ganun pala kumakain. Fresh pa din, no? Naman, Pag kumagat. It's really nice. By the way, shout out din kay Edmond Francisco. Shout out. Ayan siya. Kasi siya yung naging daan para matry natin yung Scots. And thank you din kay Sir Joseph para sa magandang serbisyong ibinigay nila sa amin sa CLTV staff at sa ating mga bisita. Sige, before we let you go, JC, anong mensahe mo sa mga fans mo? Promote if you wanted to Yes. promote something, yung mga social media accounts mo and all. Ayun, thank you so much mga tol for everything, for the love and support. And yun, may payo ako sa inyo. I do believe kasi sa hashtag YOLO, we only live once, you only live once, no? Yun, sa mga nagtatanong lagi sa akin dyan, kapag may opportunity na, i-grab nyo na yan kasi kapag di nyo ginrab dyan, i-regret nyo pa yun eh. So if there's the opportunity, you need to grab it before you regret it, no? Ayun, please do follow me. My name is Jose Carlos Paras po. Yun, to all of my social media. And yun, thank you so much for having me po. Di pa tapos. Last Ay, di pa ba? question. Ano yung mensahe mo sa young JC? Parang kakasabi ko lang. Young. Sa bata. Sa bata. Ayun. Ayun. Ayun, tol. Sorry, di ako na-process doon. Anong mensahe Kala ko mo sa mga young. Yes, sa batang Younger ikaw. me. Yes. Oh, younger you. Ayun. Tulungan mo sila mama mo kasi noon pa sa uwi ako eh. Ayun, please help them, no? Kasi ngayon, medyo naging okay na yung life namin. So ikaw, tulungan mo sila para mas maging better yung life. Yes. Wag kang tumigil-tumulong. Yes. Help your family. Kasi Family help, first. help, hooray. Ah, Okay? So ngayon, thank you so much Yes, sa thank you ating so much. venue for today's Scott's Restaurant and Restaurant. Cafe. Thank you so sa lahat much. po, abangan nyo yung episode ni Jose Yes. Carlos Paras na i-upload natin sa official Facebook page, Spotify, YouTube, at syempre sa telebisyon ng CLTV 36. Yes. At sa lahat po na magla-like and share at comment at magpa-follow sa mga social media platforms ni Jose Carlos Paras Yes. at syempre ng Scott's Restaurant and Cafe, makakatanggap po kayo ng mga gift certificates Yun, no? na magmumula sa restaurant na ito. Yes. Kaya naman, KK, hindi ka kasali. Huwag ka Ay, na ganun. mag-comment, okay? Hindi, bago natin makalimutan, ang Scott's ay located po dito sa Malabanyas, Angeles City. Ang At- Malabanyas ba ang pronounce yun? Yes, Malabanyas. Malabanyas, Malabanyas Angeles City. kasi yung ano ko. Ay, ganun. At Arte. open po sila from 7 a.m. to 11 p.m. Ayan, Every every day po day. Hindi sila napapagod dito. You can, siguro, you can also message yung nila, yung Page. official Facebook page to see the menu. Yes. Kasi alam ko nagbago sila ng menu eh. Yun, no? Menu. May mga Mas masarap, bago. mas pinabongga. Kaya sige, thank you so much. Yes, sige. thank you so much for having Ibahin me. natin, mag-closing spiel tayo parang pageant. Sige. Okay? Mauna ka na. Patay. Hindi, mauna na ako. Kasi Mauna baka ka. mas ano ka eh. Sige. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta. Ako po si JM De Jesus, 24 years old, representing Malabanyas, Angeles City. Takal pong salamat. Ganun pala. yun. And I would like also, Mali. And I would also like to thank At gusto ko rin pong pasalamatan. Tinagalog na lang. At gusto ko pong pasalamatan ang lahat po ng sumuporta at manonood nitong amin pong episode dito sa Spotlight. Again, I am Danny Gagino, aka KK, your one and only. Thank you so much. Ang hirap imagine. Ayoko na. What they said. Again, my name is Jose Carlos Paras. Naglilingkod sa inyo ngayon. Good night. Naglilingkod? Politiko ka pala. Ay! Ibo. What they said na lang. Yan. Thank you so much for having Thank me you po. so Thank you so much, Jose Ayun. Carlo Paras, our Mr. Model International 2025. Suportahan natin siya sa darating na June. Ayan ako po si JM De Jesus with KK and JC. At ito po ang latest episode ng Spotlight with JM De Jesus. At thank you so much, Scott's Restaurant and Cafe. Ako po si JM De Jesus na sa isang Ayun sentence. na, nakapangalawa na yan. Maraming salamat po at bye-bye. Thank you po.